Ano ngayon sa Kinabi Park. Ayan dito sa may Cerritos. So time check natin. Time check is ayan. April 2nd 5 PM Saturday. So katapos lang natin ng i-prepare yung lechon natin for tomorrow Sunday. So mag-ano muna tayo bago tayo mamalengke. Punta muna tayo dito sa park para makapag lakad, ikot muna tayo para matanggal yung mga pawis. Okay? Tingnan natin to. Together we are stronger. Stop anti-Asian hate. Ayan. Tingnan natin yung mga gawa nila. So hindi maiwasan kasi itong Asian hate na to Kaya ako, lagi akong may dala. Hindi pwedeng wala akong dala dito sa bulsa ko. Ito, ang aking dala ay nandito. Ayan. Protection lang yan, protection lang. Kasi alam nyo naman ngayon, ayan, protection lang natin yan. So eto, tawag dyan, mural ba ang tawag dyan? Dito tayo ngayon sa Cerritos Park. Together we are stronger. Stop Asian hate. Grabe, daming pag tinitira pa nila sa likod pa pag binabanatan pa nila sa likod, dapat lagi kayong nakatingin sa likod nyo. Tingnan nyo sa New York yata, di ba? So grabe ang doon, ang hate crime. So dito sa park tayo. Laging handa lang. Laging handa. Hirap na. Kailangan lumaban. Hindi pwedeng hindi lumaban. May exercisean doon. Basketball court. Dinala ko pala si Ropi. Kaso malengke ako, may exercisean doon So meron din sa kabila. Nangingiwit doon. May party doon may party. Next time daling ko si dito si Ropi. Okay. Ganda ng mukha niya kulay green. So ayun, may namimingwit sa park, may naglalakad. Karamihan namimingwit. Konti lang tao ngayon. Cute naman. Cute ng pako. No luck, bro? Got here, brother. Is that real or no? Nah, I thought a plastic worm. Oh, plastic worm. To go with. 0 for now? Yeah, 0 for now. Alright, man. Good luck. Hopefully not the. That's what Oh, yeah, no, man. Alright, bro. Alright, man. So, yun. Libangan na lang nila yan.
Ang cute naman yun, ah. Plastic worm lang yung ano, yung kanyang yun, may nahuli, oh. Nahuli. May nahuli. Oo. And I think they're doing their little dance of seduction, you know, right next to the bank. Oh, yun. Tingnan nyo doon, oh. Ang dami. Isang ikot lang tayo, tapos muna tayo sa palengke. Ito maraming tayo, may pagkain ito. Marami din ang biscuit. Quick. Medyo paggabi na. Pero may nag-iihaw pa dun, oh. Sarap! No luck, sir? Ade. Good luck. This is no swimming or waiting. Ito mga rules dito. Por favor, no alimente las aves acuáticas. No nadar y no caminar en el agua. Mas marami namimingwit ngayon. May nag-iihaw doon. So, yun lang. Ikot-ikot. Oops. Nice. May mga kalapati doon. Perfect timing for ano ngayon, ha? Ay, kabayan natin yan. Kalapati. Sarap siguro nga to. Adobo. Hindi natin fountain doon. May nagtitinda doon, no? Balloon. Quick. Ayan. Party doon. Mimingwit. Mga park ka. So, ang ganda ng kulay, oh. Pink sa baba. Tae. Dami lang tae. Parang aambon na yung mga rules. Hindi pa wala pang ilaw, mamaya pa yun. Natin dito. So ang daan natin
Walang daanan doon. So ikot tayo doon. Kwak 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 kwak. Kwak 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 kwak. Kwak kwak kwak. Ayan. Ito tayo sa ano. Okay. Tignan ang kulay oh. Wak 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 wak. Kulay pink. Ganda ng pwesto nila oh. Ayos na. Ayos na. Yun. Bilis lumangoy ah. Para. Bilis ah. Yun ah. Namimingwit doon. Wow, hello. So behave ah. Cute. What's your name? Wow. Chanel. Chanel? Yeah. Chanel. Hello, Chanel. Hello. Wow. Chanel. Bye bye, Chanel. Cute. You want? Uy, sarap naman yun. May ihaw. Wala pang swerte. Ay, wala pa eh. Wala pa. Init din sa akin. Ayan, yung ano nila. Yan natin. Hirap mo kahuli, mga kabayan na. Plastic worm yung ano lang. Wala, tirapon mo na. Bigyan mo yung epoxy. Sarap naman yun. Nothing. It's okay bro. Oops. Wala din daw siyang huli. Yun. Wala siyang huli. Nandito na naman. Ito, malusog to. Malusog to. Malusog. Aba, ayos to ah. Adobo. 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 Adobo, adobo. Yan. Wala, mahirap sila kung makahuli. Yun, wala din huli doon. So, ayan. Habang naka-live tayo sa ano, habang naka-live tayo sa Ilocos Pinoy Live.
Ayan ang isang channel ko, Puros Live, kasi hindi ako nakaka-live sa ano eh, itong isa. So dito ako nagla-live sa Iloco Pinoy Live Channel. Di ba? Ayos dito tayo naka-live sa Iloco Pinoy Live Channel, yung isang channel natin. Ayos. Okay. Oh, may pool din doon. May pool siya. Yan. Okay, tayo yung mga malengke na. At doon tayo matutulog sa old house ulit. Ooh, nice. Tayo. Tingnan natin yung binibenta ni pare. Igo. Ibenta niya. Ilalako niya. Yung pool. Doon yung pool. Okay, exercise muna. Kung gusto nyo, mamaya nasa gym na lang ako. Ano yung rule? Okay. I can. Ready? Oh, I'm trying to make this. I don't know if I can. Like you. Oh! Can't. Oh, okay. Medyo gagabihin tayo. Tayo'y ayun, malengke na. Basketball. Okay, tara sa Seafood City. Okay, nandito tayo sa Seafood City. Yeah, basta pahinga ako isa. Na oras ka uwi? Alas 10 pa? Na oras ka nag-umpisa? Alas 2. Ayos na yan. Sige, kuya. Seafood City. Mga tanim dito. Ano pala yung bato? Hindi. Pakuya ito to. Ito kamatis pala. Ano pinagsasabi ko? Meron akong ganito eh. Dragon fruit. Meron ako niyan. May talbos ako ng kamote sa bahay. Yung kinuha ko kanina mas fresh pa dito. Ito mahal, $4. $6.
$6. Tatlong piraso. $2 something. Upo. Ito sayote yan. Upo. Sa isang ganito, $3. Ampalaya. $4 almost fine. Tatlong piraso. Tatlong maliliit. $2. $1. Puchoy. $2.69 per pound. Yeah. $3. I know. $3. Almost 4. Papaya, may papaya ako. $3. Maliliit na saging. $4. Ating price. Yung regular na banana. So, pandesal. $20 to the front, please. $20 to the front. Thank you. Ito. Mangga. $4. £1.5 mga ano na yan 6 or 7 ayaw ko mahal ayaw ko mahal 2015, please. 2015. Thank you. presyo na shallot, sibuyas almost $3 mali mahal din $6 onions mga kamote oh. Ito maganda yun kamote kalabasa yung kamote masarap kamote yan siling excuse me Kuya, excuse me. Abi, excuse me, Kuya. excuse Abi, me ate Abi. thank you oops sorry tayo na bitin ko na rin kaya sinigang ko
akong luya. Wala akong luya. Sibuyas na rin. Mga itlog. Ito yung pagkuong. Kuha ako ng pagkuong. Pagkuong na naman ako. Patas. $3. Sarap to. Ito. Tapos bagoong na munamon. Ito kasi bagoong to. Tirong. Tirong. Pangasinan. Special bagoong. Tirong munamon. $6. Mahal. Buong padas. Ganun din. Ganun din. Ano lang. Mas gusto ko kasi ito. Nakakain ko eh. Yan, nakakain ko yan. Yan lang. So, pero kukuha pa rin ako ng ito muna amon. Mahal $6. Pangasinan eh. Hindi na, yun lang. Mas mura. Parehas lang naman. Ito pala oh, Balayan. Pinakamura. Ito na lang pinakamura. Panggulay-gulay naman. Balayan Mansi. Fish lemon with lemon. Ah, ayos to ah. Maganda to. Fish lemon with lemon daw. O sige, subukan natin to. Marka Hipon. $2 something. So ano pa ba? Mga tuyo. Tinapa. Pangbangus. Hindi ko masyadong tayo. Ayan o. Huwag kayo magpapasalubong ng ganito. Pag umuwi kayo, huwag kang pasalubong ng ganito. Atong dried anchovies. Bilis fish. Aba, mabilis to. Masarap daw. Oh. Bilis. Salted. Bilis. So, yung mga tuyo. Yun lang. Ito minsan may frozen na saluyot. Frozen na alokon. Meron pa ako nito. Frozen na alokon. Meron pa ako niyan. Panggulay. Mahal lang. Wala na silang saluyot. Melon, cabbage, kaso mga frozen na, hindi pa kasi season eh, hindi pa season yung mga ano yun, hindi pa season yung mga gulay-gulay. So, yan labong.
Maubos na yung saluyot. Frozen lahat. So bilhin na tayo ng 202, 889, 188, 110, 116. bili tayo ng sinigang. Gusto ko yung silverfish tapos may shell or depende or isda. 709, Titignan ko. 190, 192, 112. Your fish ready to pick up. King crab. Ilang piraso lang oh. 102, 1, 2, 3. Tatlong piraso lang. Isang piraso. Grabing mahal oh. Tatlong piraso. 7. Lobster 19. Kaya may tail lang yan ah. Crawfish. Ito masarap din to. Favorite ko yan. Pero hindi ko type ngayon. Water crab. So, ito yung gusto kong sigangin eh. Halaan. Kuha kaya ako nito. Mr. Mahal 7. Ito yung aking gustong sigangin. Silverfish. Konti lang din ito. Parang hindi na siya maganda oh. Lutak na eh. Dapat titignan nyo maigi oh. Matagal na to. Tubig-tubig na eh oh. Hindi naman ano na to, old stock. Sa tingin ko lang ah. Gusto ko magsigang mo. Okay. Eto, hindi. Pero mukhang ano na eh. Eto, yellow tuna. Hindi na pwedeng kilawin to, lutak na eh. Masarap na siligang dito. Gusto ko yung naka-ready na lang. Meron naman naka-ready eh. Yung mga naka-ready naman na isda. Ulo. Red na red naman masyado. Pangit pa. Hindi na maganda.
pila. Nabilis na. Mala, salmon head. Okay, sisigingin ko tapos lalagyan ko na. Ayos ito, belly oh. Panalo. Yan, ulit ito. Sisigingin natin. Sarap to. Yan, itong sisigangin natin. Kambing din dito. Goat skin. Pero mahal dito. May kinukuhanan ako. Yun nyo to. $46 na. Kuya, basta wala ba tayong box dyan? Ha? Box ng si ano, Mang Tomas. Wala? Mamaya. Ah. Sir. Say bye-bye. Say hi. Hindi say hi. Okay, bro. Thank you. So, people yan. Ito po, ating ano, sa Seafood City sa Norwalk. Nakabili na tayo ng pangsigang. So, yan po. Okay. Let's go. Mag-gym muna tayo para dire-diretso na. Gym. Okay, nandito na tayo sa gym ng kapatid at tayo'y mag-relax muna. Alright, we're done. So time check tayo. It's 8:37, 38 ng gabi, 8:38 na. At magluluto pa tayo ng ano, sinigang na salmon head na may belly. Okay, let's go. EOS. Okay, nandito na tayo sa bahay, sa old house. Okay, papasyal ko kayo, i-update ko kayo kung ano na nangyayari sa ating bahay. Okay? So, eto. So far, ito pa lang nagawa nila. Ayan pa lang. So, okay. May dyan. Pinalitan na namin yan. So, dito naman, may Monday, may magagawa pa silang dagdagan. So, yan yung mga update sa isang banyo. Puntahan natin sa kabila. Yung kwarto namin. Yan. Yung restroom. Yan. So, bale, yan pa lang ang nagagawa. So, matagal-tagal pa kami. Matagal-tagal pa. Ayun o, ng update. Okay. So, anyways, may update din ako sa rest house sa Mindoro. Siguro mga less than 2 minutes lang. Makikita nyo yung finished product. Pasilip lang, konti. Okay? Okay, so yan. Ating update. Okay. So, habang tayo ay nagluto ng salmon na sinigang na may talbos na kamote galing sa aking tanim. Talbos ng kamote, sinigang na ulo at belly. At nag-ano din ako. Nagluto rin ako ng parang paksiw adobo. Ulo at belly pa rin. Hinati ko.
Hinati ko siya. Okay, sarap yan. Subukan nyo, maraming sili, may toyo, suka, luya, ulo ng salmon, tsaka belly. Yung ating sinigang, oh, kumukulo na siya. May tanglad, nilagyan ko rin ng tanglad. Yan, tanglad, sili, luya, at sibuyas. Ito yung ating ano. So, takpan natin. Wala akong pantakip, kaya ito muna. Improvise tayo. So, ito yung aking tanim. Tanim ko yan na ano. Galing sa tanim ko, tingnan lang gaano ka-fresh, oh. Yung sa Seafood City, napakamahal. Buti may mga tanim ako na talbos kamote. So, ito ilalahok ko. Lahat yan. Okay, ganyan lang siya, oh. Very fresh, you know. Tanim ko yan. Talbos kamote. Kaya magtanim din kayo. Yan natin pansigang. Kailangan, ano ko muna to. Kailangan madurog ng matagal. Para mas okay. Okay, yun lang. Tingnan natin ulit mamaya. Pwede natin ilahok tong ano. Itong ating salmon head muna. Check natin yung ano. Adobo. Adobo. Paksiyo. Yan, kumukulo na. Lalagay natin muna ay yung ulo. Ito, sili kailangan durug-durugin dapat, eh, no? Yun. Herbal yan, herbal. May luya, may tanglad. So, sabay-sabay ko na yan. Pero ulo muna kasi mas mabilis yan, eh. Pero napakabilis maluto ito. Saglit lang. Yan yung ulo. Takpan natin ng konti. Tapos itong sinigang mix, dalawa yan. Dalawang sinigang mix. Ako laging dalawa. Hindi na yan. Pwede natin i-lock to. Ayun. Sinigang mix. Hindi ko na lang lalagay ng kamatis kasi madaling masira ang ano pag may sobra. Ayaw ko. Unless konti lang. Hindi ko maubos, masisira bukas. Ako lang naman ang kakain kasi nandito ako sa old house, ako mag-isa. Yan. Yan. Super asim yan. Ayoko nung sobrang luto, eh. Tingnan natin ito, ano. Yun o. Pwede na yan. Adobong belly at ulo. Lakasan natin. Final. Tapan natin ng konti. Lakasan ulit natin itong talbos kamote. Okay. Pwede na yan. Pag ganyan, pwede na yan. Ilahok ko na itong talbos kamote. Huli na yung belly. Lahat yan. Pati tangkay. Yan. Yan ang Ilocano. Fresh yan. Tapos mag-settle siya. Pag batagalin mo kasi madudurog yung ulo. Tapos yung belly sa ibabaw na lang. Yan yun, eh. Yan. Dapat half cook lahat para masarap. Tapos itong salmon belly lalagay lang dyan. Yun. Hindi pwedeng ma-overcook yung mga yan. Yan lang. Pero dapat may asin nga, no?
So, yan ang ating luto. Dito ako sa lumang bahay. Dito ako natutulog for like 2 nights. Kasi Friday, dito na ako natulog. Kasi maaga ang lechon ko ng Saturday. So ngayon, may lechon ulit ako bukas. Kaya maaga ulit ang tulog at maaga ulit ang maaga ulit ang tulog at maaga ulit ang gising. So, yun. So, malapit na maluto yan. Ang ating sinigang. Ang ating sinigang at adobo. So, try natin. At ako'y nagugutom na. Check natin. Kasi mga gamit nasa kabilang bahay. Yan, tama na yan. Hirap pag ma-overcook eh. Yun yung gulay na overcook. Patayin mo na. Tatakpan mo. Same thing with this. Sa ating kalusugan. Ayan o. Yan. Tapos yung ulo. Ating favorite na ulo. Saan ka, ulo? Ayun. Yung belly, dyan muna siya para maluto ng konti pa. Yan. Lagyan natin ng sabaw. Yun. Ayun. Kasarap ire. Tapos ang ating adobo na belly. Okay, kuha tayo. Adobong belly. Pero sabi ko nga, favorite ko ay ulo pa rin. Overcook yata. Ayan. Tapos sili. Adobong ano yan. Yum. Yan, Ilocano eh. Yan. Ayan, may pang-almusal na tayo. Okay, itong mga stock pala dito, itong mga gamit namin na ilalagay sa bahay. Itong bahay. So, yan. Ang ating ulam. Ulo, favorite ko, salmon. So, eto. Kakain na po tayo. Ito na po yung end ng ating vlog. At pasado alas 10 na. Yan o. Pasado alas 10 na. Pasado alas 10 na. Maaga tayo bukas alas 4 tayo. Okay. Kain muna ng konti. Hindi, marami. Gutom ako. Ayan ang ating ulam. Okay. Yan ating ulam. Ayan o. Salmon. Ulo. Favorite ko, ulo. Okay, yan po mga kapatid. Ka-Iloco, Iloco Pinoy, Batang Lelyu. Babush.